Hello everyone! Welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, panuorin mo muna ang video na ito. Welcome back kaibigan. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo, ang isang code na ma-check niya kung ang ibinigay na numero ay isa ba itong palindrome number o hindi. Tingnan nyo kung mabuti kung paano gawin. Habang nanonood ka sa video na ito, huwag mo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod na mga video na ating i-upload.
Ngayon kaibigan, natapos muna naman ang ating video tutorial. Sana may marami kang aral na matutunan at maging malaking tulong ito sa iyo. Maraming salamat.